Bilang paghahanda sa nalalapit na eleksyon sa May 2022, kabilang daw sa mga binabantayan ngayon ng mga tauhan ng Police Regional Office 3 ang mga gun for hire group sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ito ang kinumpirma ni Central Luzon Police Director Police Brigadier General Matthew Bakay sa CLTV News. Ayon kay Bakay, bagamat walang private armed group sa buong rehiyon, batay na rin sa definisyon ng Commission on Election, posible raw magamit ang mga gun for hire group sa Nueva Ecija para sa anumang election-related violence. Kabilang din daw sa kanilang tinitignan ang iyang historical data o ang mga naging sitwasyon sa mga nagdaang eleksyon upang mailagay sa iba't ibang klasifikasyon ng mga bayan at lalawigan sa rehiyon. We will classify based on historical data places of kung saan magkakaroon ng possible violence, scenario of violence because of the elections. And in Region 3, identified naman natin, there are maring parameters, intense political rivalry, presence of potential armed groups, and others. There are about 6 from which i-classify natin sila into areas of concern, areas of immediate concern, and areas of grave concern. So that from there, we will adopt and ang magiging response natin will be based on the classification of the area, municipality, province. Nanawagan din si Bakay sa mga kandidato na panatilihing payapa ang darating na national and local elections. Mga kandidato, let us of course always observe restraint. Let the people exercise the right of suffrage free from any harm, free from violence, and which is of course the very basic essence of democracy. Bukod dito, nakiusap din ang hepe ng kapulisan sa Gitnang Luzon sa kanyang mga kabaro na iwasang makisangkot sa anumang political affiliations at maging patas ang pagtrato sa lahat ng mga kumakandidato at partido. Of course, let me address myself first with all the men and women of Police Regional Office 3. Nabigyan ko na sila ng direction to remain apolitical, neutral. We should hindi tayo pwedeng kumiling sa isang particular candidate. Let us show our professionalism, being apolitical, neutral, and from there, we can proceed implementing the law. Because if we are not neutral, we are not apolitical, then hindi natin ma-ensure that there will be an honest and orderly election. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News.